Isang mapagpalang Sabado ng umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay Sabado sa loob ng ika-32 linggo sa karaniwang panahon. Panibagong araw, panibagong umaga, kung kaya tunay nga po isang pagpapala at biyayang pinagpapasalamat natin. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Mga kapatid, sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong Sabado sa loob ng ika-32 linggo sa karaniwang panahon, ang mabuting balita po ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ika-18 kabanata, mga talata 1 hanggang 8. Sa kwento ng Ebanghelyo, inilalarawan ang isang babaeng balo na paulit-ulit na lumalapit sa isang masamang hukom. Hindi siya pinagbibigyan, subalit hindi rin naman siya tumitigil sa paglapit upang makiusap na ibigay sa kanya ang katarungan na kanyang hinihiling. Ayaw siyang pagbigyan dahil ito ay isang masamang hukom, hindi natatakot sa Diyos, pero dahil sa kanyang pagpupumilit sa huli, siya po ay nagwagi. Kaya sinasabi nga natin, ang nagwawagi ay silang hindi umaayaw at ang umaayaw ay silang hindi nagwawagi. Kaya sa kwento ng Ebanghelyo, ang babaeng balo ay waging-wagi sapagkat tinanggap niya ang katarungan na kanyang hinihiling dahil sa kanyang pagpupumilit at pagiging makulit. Kaya hindi pala masama na maging makulit din tayo sa ating panalangin sa paglapit sa Diyos. Ang paksa po na pagdinilayan natin ay may kinalaman sa pagdarasal, nagtataglay ng ilang mahalagang katangian. Yung persistence, consistency, and perseverance in prayer. Ano ba ang kondisyon ng babaeng balo sa ating mabuting balita? Siya po ay may hinahangad. At ano pong hinahangad niya? Mabigyan siya ng katarungan. Kung ano man po ang hinihingi niyang katarungan, kung para saan man ito, hindi naman po binabanggit sa Ebanghelyo. Basta siya'y humihingi ng katarungan. At meron po siyang tinatawag ng mga disadvantages. Bakit nga ba hindi siya pinapansin? Hindi siya pinagbibigyan? Sapagkat maraming bagay actually working against her in being a woman and at the same time in being a widow. Sapagkat ang babae po ay walang karapatan na humingi ng katarungan sa isang hukuman. Mababa po ang tingin ng mga Hudyo sa mga kababaihan. She was a woman and women were not allowed to speak in court. She was a widow and she had no husband to speak for her. Kaya ito pong mga balo ay talaga namang pinapanigan ng Diyos sapagkat sila itinuturing ng mga api. Sila ay mga itinuturing ng mga mahirap sapagkat wala silang mga asawang masasandalan at magtatanggol sa kanila. That is why widows during the time of Jesus were oppressed and most of the time they were taken advantage of. Widows were synonymous with being poor. She had no money to grease the wheels of justice. Kaya she could not have paid a bribe she had wanted, much as she would like to, pero wala po siyang salapi. Pero ang pangatlo, siya po ay determinado. Kaya andun po yung element of determination. Yung kanyang paulit-ulit na paglapit. This means na hindi siya nagsasawa. Siya ay makulit at nagpupumilit. Saan man pumunta ang hukom, may kanyang sinusundan. Kaya siguro dahil nainis na, napapahiya sa mga nakakakita ang hukom, sa huli siya ay napagbigyan. Kapag may tiyaga nga naman, ay siguradong may nilaga. Ang pang-apat na sitwasyon po ng babaeng balo, she was literally in desperation.
She had no other hope but to get help from this judge. Kaya kahit ito ay masamang hukom, gagawin ng babaeng balo ang lahat, makamtam lang ang katarungan. And so we can learn from this example of the widow a lesson that in desperate moment, persistence in prayer pays off. Sabi ko nga po, paulit-ulit, push mo lang, PUSH, pray until something happens. The gospel actually is challenging us to be, first of all, persistent in prayer. Maging persistent po tayo, hindi nanghihinawa, hindi tumitigil, hindi nagsasawa. Kaya nga, in today's gospel reading, Jesus tells us, will not God then secure the rights of the chosen ones who call out to Him day and night? He will see to it that justice is done for them speedily. Kaya huwag mapapagod. Huwag mahihiyang maging makulit sa pagdarasal. Sapagkat mismo ang Panginoon nagsasabing, maging makulit tayo sa ating pananalangin. Because persistence really pays off. Prayer is more than an obligation. It is also an opportunity to experience the love of God. Pangalawa, be consistent in prayer. Jeremiah chapter 29 verse 12 tells us, then you shall call on me, and you shall go and pray to me, and I will listen to you. He will regard the prayer of the destitute and not despise their prayer. Kaya dapat tuloy-tuloy, consistent po tayo. Hindi yung magdadasal ngayon, bukas hindi na, sa makalawa hindi pa rin, sa mga susunod na araw, hindi rin magdadasal, and after a month, babalik kay Lord, lalapit at magdadasal. Hindi po ganon. Hindi po dapat maging ningas-kugon tayo sa ating pagdarasal. Kailangan, hindi lang persistent, kailangan din po maging consistent tayo. Hindi yung pakitang tao lang o kung kailan nating magustuhan. Pangatlo, be persevering in prayer. Sabi nga po ng isang writer na si George Muller, the great fault of the children of God is that they do not continue in prayer. They do not go on praying. They do not persevere. Sabi po ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, chapter 12, verse 12, be joyful in hope, be patient in affliction, and be faithful in prayer. Kaya maging tapat sa ating buhay panalangin, hindi lang nagtsatsaga, kundi nagpapatuloy at hindi nanghihinawa. St. Paul, in his letter to the Ephesians, said, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. Nais ko pong tapusin ang pagninilay nito sa isang kwento tungkol po sa isang pari na habang siya ay nasa barko ay naanyayahan na magbigay ng panayam o reflection sa paksa na may kinalaman sa pananalangin. Nagkataon naman po na sa grupo pong nakikinig sa kanya ay mayroong isang atheist and at the same time agnostic po na hindi naniniwala sa Diyos. Pagkatapos po ng pag-share ng reflection, sinabi po ng atheist sa kanyang katabi, naniniwala ka ba doon sa pare sa mga sinabi niya? Ako, not even a word sa kanyang mga sinabi. Hindi ako naniniwala. Wala naman talagang Diyos. Magdasal ka man na magdasal. Wala naman didinig sa iyo at magbibigay ng iyong hinihingi. At nung hapon po, itong atheist, yung agnostic, ay namamasyal sa palibot ng barko. At nakakita po siya ng isang matandang babaeng nakaupo sa isang sulok. Nakapikit ang mga mata at nakataas ang dalawang kamay na para bang nagdadasal. Pero ang totoo, yung pong babaeng yon ay nakatulog at hindi naman sigurado kung talagang siya ay nagdadasal. Basta nakataas lang po yung kanyang dalawang kamay. Ang ginawa po ng atheist, kumuha po siya ng dalawang oranges sa kanyang bulsa at inilagay po sa kamay ng babaeng nakaupo, nakapikit at nakataas ang dalawang kamay. At siya biglang umalis. At nung magmulat po, itong matandang babae, nagulat siya sapagkat meron siyang hawak na dalawang oranges. Yung pala, nagdadasal po talaga pala siya. Na sana ay may magbigay sa kanya ng oranges kasi masama ang kanyang pakiramdam
at gusto niyang gumaling sa kanyang sakit. At bumalik po yung atheist doon sa babae at nakita niyang tuwang-tuwa at nagpapasalamat sa Diyos. Sabi nung atheist, bakit po kayo masayang masaya? Kasi ako ay nagdarasal habang nakapikit, itinataas ko ang aking kamay at humihiling ako kay Lord na bigyan ako ng oranges. At nang imulat ko ang aking mata, nagulat ako at may dala akong oranges sa aking mga kamay. Sabi nung atheist, ako po ang nagbigay sa inyo at hindi ang Diyos. At ang sabi nung matandang babae, salamat Lord, sapagkat ginamit mo po ang taong ito para ibigay sa akin ang aking hinihiling sa iyo. At natouch po yung atheist and from that time on, siya ay naging isang believer. Kaya mga kapatid, ang panalangin ay mahalaga sapagkat ito'y paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kailangan lang nating maging persistent, maging consistent, at maging persevering sa ating pagdarasal. Life without prayer is a life without power. Because prayer is power, and a prayerless life is a powerless life. Without prayer, it's very hard to build a strong relationship with God. Manalangin tayo. Ang manaming makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat binigyan mo kami ng daan ng pakikipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng pananalangin. Tulungan mo po kaming bumuo palagi ng isang matibay at personal na pakikipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng aming buhay panalangin. Sapagkat ang panalangin ay daan ng aming pakikipag-ugnayan sa iyo. Amen. Maraming salamat po mga minamahal na kapatid. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong ang pagdinilay na ito, i-like po ninyo at i-share. Bahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos. And let us always fill the world with the power and message of God's Word. Pagpalain po kayong lahat ng Diyos.